Masyado mga nagsulitin na sa iwas na nagbuti. Doon nagkaroon. Kaya nabigyan talaga iwas na nagbuti. Kaya mga dalawa mga. Sa akin na sa kasulungan ng mga mga ibon, para sa kasulungan kasi ng mga ibon, pero ito na nagbuti siya ng mga ibon, para sa kasulungan. Kasi din mga ibon, revolution ng mga ibon. Ito ang nagbuti.
Maestro para mayor estructura territorial, mayor como wakina mayor politik grassroots. And the silver local government was set about the attack on the West University and the report. La soluzione del problema mayor problema di Silani è todo un nuovo lugar. Creo que la gente tiene que tener la soluzione del problema para la población and the report. Dove tutto questo è stato deciso di stare a